Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lando. Taong 1963. Walang eksaktong lugar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang tumatakbo bilang alkalde ng kanilang distrito, itong si Lando. Mabuti ang hangarin nito sa kapwa, kaya na may maraming tao ang umaasa sa kanya at naniniwala. Sawa na kasi noon ang taong bayan sa mga pangako ng alkaldeng ilang dekada nang namamahala sa kanila, gawa ng puro lamang ito pangako at salita. Dahil sa banta noon ng pagkaagaw ng posisyon nito, ay halos maraming pagbabanta ang dumating sa buhay ni Lando. Wala naman siya noong magagawa kung hindi ang maghanap ng kanyang maaasahang tauhan sa lahat ng pagkakataon. Hindi naman noon binigo si Lando ng iilan sa mga bayarang mersenaryo sa kadahilan ng boto rin ang mga ito sa kanya. Sumatotal, meron siyang 15 gwardya at ang 5 sa mga ito ay kanyang mga pinagkakatiwalaan. Hindi rin basta-basta ang 5 pangunahing gwardya nitong si Lando sa kadahilanang nagtataglay ang mga ito ng mga pambihirang biyaya ng kalikasan. Karamihan sa kanila ay miyembro ng samahang nagtataglay ng kabal laban sa patalim at baril. Mahuhusay din ang mga ito sa pakikipaglaban, gawa ng marami na itong pinagdaanang inkwentro. Dahil sa mga taong pumapaligid noon kay Lando, kung kaya't naging ligtas ito laban sa mga pagbabanta ng iilang tao. Halos ilang beses na siya noong tinakot, subalit patuloy siyang nagiging matatag at hindi basta-bastang nagpapatinag. Isang araw, habang naglalakad itong si Lando sa kanilang bayan, nakasalubong nito ang kanyang kalaban sa politika. Ilang minuto sila noong nagkatitigan na para bang meron silang nais sabihin sa bawat isa. Anong pakiramdam ng maraming sumusuporta, Lando? Masaya ba? Wika ng kalaban niyang alkalde. Masaya naman, kaibigan, dahil kahit papaano, hindi sila mabibigo sa pagpili sa akin. Marami akong plano sa bayang ito at sa mga taong naninirahan dito. Sagot naman ni Lando. Nang marinig ito ng kanyang katunggali, tumawa lang naman ito at nagpatuloy na ng paglalakad kasama ang kanyang mga gwardya. Hindi naman noon kumibo sila Lando sa pag-alis nito sa kadahilanang iniiwasan nila ang anumang uri ng gulo. Maaari kasing lumaki ang isang maliit na hindi pagkakaunawaan ng magkabilang panig sa kadahilanang itinuturing nilang kalaban ang bawat isa. Sa pag-alis ng kanyang katunggali, ay siya namang pagpatuloy ng paglakad nila Lando patungo sa kanilang paroroonan. Bibisita siya noon sa kanyang lolo, gawa ng pinapatawag siya nito. Hindi naman ito maaaring paghindian ni Lando sa kadahilanang ito ang nagpalaki sa kanya magmula noong siya ay bata. Habang sila ay naglalakad, patuloy naman ang pakikipag-usap sa kanya ng isa sa kanyang pinagkakatiwalaang gwardya ukol sa kanyang kalaban sa politika. Binanggit nito kay Lando ang tungkol sa mga kasamahan noon ng kanyang katunggali sa kadahilanang nakaramdam ito ng kakaiba sa mga iyon. Lando, mukhang hindi lang tayong gumagamit ng lihim na karunungan sa lugar na to, ha? Wika ng isa sa kanyang mga pinagkakatiwalaang gwardya. Bakit, Tan? May napansin ka ba sa pangkat nila Pitasyo? Tanong naman dito ni Lando. Oo, marami ako napansin.
Sa ngayon, mas maiging huwag na lang muna natin yung pag-usapan dahil maraming tengang nakikinig sa paligid. Unahin mo na muna ang pake mo sa iyong lolo, tsaka tayo magpupulong sa ating mga hakbang na gagawin. Sagot naman ito. Matapos nilang mag-usap, ay ang pagdating naman nila sa lugar ng lolo ni Lando. Ilang oras din ang itinagal nito doon sa kadahilan ng merong ibinibiling lupa sa kanya ang kanyang itinuturing na ama. Matyaga namang naghintay noon ang pangkat ni Lando dahil sa iyon ang isa sa kanilang mga sinumpaang tungkulin. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, nakabalik na nga itong si Lando sa kanilang lugar. Todong pagbabantay naman noon ang ginagawa ng kanyang mga kasama dahil sa patuloy pa rin ang pagbabanta kay Lando ng iilang mga personalidad. Sa paglalim ng gabi noong mismong araw, habang nagpapahinga si Lando, napansin niyang animoy merong kakaibang presensya ang gumagala sa paligid. Malakas noon ang tibok ng kanyang puso at tila ba hindi siya mapakali sa kanyang hinihigaan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang may naramdaman siyang pumasok sa kanilang silid. Natutulog na noon ang kanyang asawa, kaya na may dahan-dahang tumayo itong si Lando upang magmasid sa paligid. Sa pagsilay niya sa ilalim ng kanilang higaan, laking gulat na lamang niya nang makakita siya ng isang lalaking hubot-hubad na nakatingin din sa kanya. Matapos nilang magkatinginan, agad din namang lumapit sa kanya ang lalaki at walang pagdadalawang isip siya nitong hinawakan. Matapos itong gawin sa kanya, doon na sumigaw si Lando upang humingi ng tulong. Agad namang lumapit sa kanya noon ang iilan sa kanyang gwardya upang alamin ang mga nangyayari. Sa pagpasok ng mga ito sa kanyang silid, bumungad sa kanila ang nakahawak na lalaki sa lieg ni Lando. Dali-dali nila ito noong nilapitan upang kausapin ng mahinahon. Pansin kasi nila ang patalim na dahan-dahang inilalapit nito sa leeg ni Lando na siyang labis nilang ikinakabahala. Sige! Subukan niyo bang lumapit? Hindi ako mag-aalangang patayin to! Sigaw ng lalaki. Kalma ka lang, kapatid. Mapag-uusapan natin yan. Kung may atraso man sa'yo si Manong Lando, sabihin mo para matulungan ka namin. Sagot naman ng isa sa kanyang gwardya. Nang marinig ito ng lalaki, ay umangil lang naman ito habang patuloy na nanginginig ang kanyang mga kamay. Animoy gigil na ito noong patayin si Lando sa hindi malamang dahilan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang sumagot ang lalaki ng, Dahil sa kanya, nalagay sa bingit ng kamatayan ang tribo namin. Payapa kaming namumuhay sa gubat. Kaya, bakit kami nila pinakikialaman? Wala kaming hangad na masama sa taong ito. Ngunit ito'y kinakailangan naming gawin. Nang marinig ito ni Lando, ay ninais nitong tingnan ng maigi ang lalaki. Napansin niya sa pagmumukha nitong nakakatakot ito, kaya na may inutusan niya ang kanyang mga gwardya na ibaba ang kanilang mga sandata. Matapos itong gawin ni Lando, ay ninais niyang kausapin ang lalaki ng mahinahon. Bakit, Tiyo? Ano ba ang kasalanang nagawa ko sa inyo? Tanong ni Lando. Nang marinig ito ng lalaki, ay halos mapaiyak na lamang ito habang kinukwento sa kanya ang nangyayari sa kanilang tribo. Ayon sa lalaki, na isa silang tribo ng mga numad na payapang naninirahan sa gubat. Hindi sila noon tumutungo sa bayan man
o sa lugar na merong bagong sibilisasyon ng tao dahil sa ito ay ipinagbabawal sa kanilang tribo. Subalit ilang buwan lamang ang lumipas, natuntun sila ng mga lalaking merong kapangyarihan sa bayang kinaroroonan nila Lando. Wala silang naging panama sa mga ito sa kadahilan ng kagaya ng kanilang tribo, nagtataglay din ang mga lalaking yon ng kakaibang kakayahan ng kalikasan. Pinilit nilang ipagtanggol ang kanilang sarili, subalit hindi nila nagawang umubra sa mga panibagong armas na gawa ng tao. Nang madakip silang lahat, doon na nag-umpisa ang pag-aalipin sa kanila na parabang mga hayop. Ginamit ang kanilang kakayahan upang tulungan ang iilan sa mga mambabarang at aswang na nasa ilalim din ng poder ng alkalde. Mag-iingat ka. Dahil ang kabiguan kong patayin ka ay mas lalong magdudulot ng mga kaganapang hinding-hindi mo malilimutan. Subalit huwag kang mag-alala. Tutulong ako sa labis ng aking makakaya. Sa pagbanggit nito ng mga katagang yon, ay agad namang inilayo nito ang kanyang patalim sa leeg ni Lando. Matapos ang mga pangyayari, ninais na muna nilang kausapin ng maayos ang lalaki doon sa kanilang sala. May mga bagay kasi noong nais alamin sila Lando tungkol sa mga binabalak ng kanyang katunggali sa politika. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila nalaman ang binabalak ni Pitasio. Kaya pala nito labis na inaasam ang kapangyarihan ng isang alkalde sa kadahilanang yon ang kanyang magiging susi upang pagharian ang kanilang distrito. Sa pamamagitan ng kapangyarihang yon, ay makakaya na niyang bigyan ng karapatan ang mga aswang at mambabarang na nasa ilalim ng kanyang poder. Yon ang magsisilbing kanyang kapangyarihan sa lahat ng uri ng nilalang na naghahangad ng kanyang pagkawasak. Dagdag pa ng lalaki na kaya hindi mabigat sa angka ni Pitasio ang pasunurin ang iilan sa mga aswang sa kadahilanang nasa hanay din ng angka nila ang mga ito. Marahil ay yun din ang nais ng mga aswang upang ibalik ang kanilang kapangyarihan sa lupaing yon. Nang malaman ni Lando ang lahat ng sinabi nito, ay halos hindi niya magawang makapaniwala. Ang inaakala niya kasi kay Pitasio, isa lamang itong ordinaryong tao. Subalit, meron pa palang malalim na lihim na itinatago ito. Ilang minuto pa ang lumipas, lumapit na din sa kanya ang iilan sa kanyang mga pinagkakatiwalaang gwardya upang ipagsabi ang kanilang mga hinaing. Manong Lando, patayin na lang kaya natin si Pitasio. Tutal, wala din namang saysayang kapayapaan dito sa ating distrito. Hindi naman sa wala kaming tiwala na ikaw ang mananalo. Pero ayaw naming maghintay na tayo pa ang unahan ng ating mga kalaban. Kilala mo kami, Manong Lando. Galit kami sa mga masasamang tao. Wika ng isa sa kanyang mga gwardya. Kumalma lang kayo. Hindi yan ang sagot sa ating mga problema. Kung nais niyong hindi masunod ang lahat ng binabalak ni Pitasio, gawin ninyo ang trabaho ninyo at gagawin ko naman ang sa akin. Siya nga pala, Manong. Makakauwi ka na. Wika ni Lando. Nang marinig ito ng lalaki, tumangulang naman ito at dahan-dahan ang naglakad papalabas ng kanilang bahay. Habang pinagmamasdan ito ni Lando, doon nila napansin ang kakaibang batong nakasukbit sa tagiliran nito. Maliit ang batong yon at hugis parihaba ito at may mga nakita din silang ugat ng puno sa mga kamay ng lalaki na maaaring ginamit din ito upang makapasok sa kanilang tahanan ng hindi nararamdaman.
Sa pagsapit ng sumunod na araw, ninais nila Lando na gawin na ang kanilang plano. Ang iilan sa kanilang gwardya ay hinanap ang tribo ng mga numad upang ito ay iligtas sa kamay nila Pitasyo. Sila Lando naman, patuloy na nagmamasid sa kanilang bayang kinaroroonan upang makita ang mga lugar na maaaring pinagpupugaran ng mga kalahi ni Pitasyo. Ikinakabahala rin nila noon ang pagiging aswang ng kalaban ni Lando na siyang mapanganib sa kanilang grupo. Aminado ang mga gwardya ni Lando na meron silang tinataglay na mga kabal, subalit hindi sila nagtataglay ng karunungan laban sa pagpuksa ng mga aswang. Ilang araw pa ang lumipas, muli na namang nagkasalubong sila Lando at ang kanyang mga kalaban. Sa puntong yon, labis-labis na ang kanyang takot sa kanyang sarili sa kadahilanang alam na niya ang iilang bahid ng pagkatao ni Pitasyo. Hindi na nila noon nagawang mag-usap sa kadahilanang hindi na ito ninais pa ni Lando. Tanging pagtitig lang naman noon ang ginawa ni Pitasyo sa kanila at maging ang iilan nitong mga kasama. Sumapit ang gabi noong mismong araw. Doon na nga naganap ang hindi kaaya-ayang nangyari sa kanyang pamilya. Ang 17 gulang niya kasi na anak ay hindi na nagawang makauwi galing sa eskwela. Hinanap pa nila ito sa mga bahay ng kanyang kaibigan, subalit bigo silang ito ay matagpuan. Nang maisip ni Lando na maaaring dinukot ito ng pangkat ni Pitasyo, ay agad naman siyang naglunsad ng misyon sa kanyang mga pinagkakatiwalaang mersenaryo. Pinalipas muna nila noon ang 24 oras upang bigyan ng pagkakataon ang kanyang anak na makauwi sa kanilang tahanan. Umaasa kasi noon si Lando na nakitulog lamang ito sa iba niyang mga kaibigan. Sa pagsapit ng sumunod na gabi, bigo silang makita ang kahit na anino ng anak ni Lando. Sa puntong yon, napagpasyahan na nilang sugurin ang tahanan ni Pitasyo upang tanungin ito sa maaaring kinaroroonan ng kanyang anak. Dahil sa hindi pa gaanong naipapatupad ang batas noong mga panahong yon, kung kaya't ang mga individual na lamang ang gumagawa ng paraan upang mabigyan ng hustisya ang nangyari sa mga miyembro ng kanilang pamilya. Sa pagsapit ng lalim ng gabi, ginawa na nga nila Lando ang kanilang hakbang. Tahimik sila noong umalis sa kanilang tahanan upang pasimpleng puntahan ang tahanan ni Pitasyo nang hindi sila natutunugan. Sa paglapit nila sa pamamahay nito, ay agad naman silang humanap ng daan papasok dito. Dahil sa medyo may kalakihan noon ang bahay ni Pitasyo, kung kaya't naging pahirapan para sa kanila ang pasukin ito. Nang makakita sila ng pinto sa ibabang parte ng likuran ng bahay nito, ay dali-dali nila itong pinasok. Maiging pag-iingat ang ginawa noon ni Lando upang hindi malagay sa alanganin ang kanyang buhay. Hindi na kasi siya noon pinapasama pero naglakas loob siyang sumama sa mga ito alang-alang sa kanyang uniko iho. Nang mapasok na nila ang bahay ni Pitasyo, pansin nila na wala ni isang gasera ang nakabukas. Dahan-dahan sila noong naglakad habang patuloy na pinakikiramdaman ang buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan ng isa sa kanyang mga kasama na magsindi ng isang posporo. Sa pagbigay sa kanila nito ng ilaw, bumungad sa kanila ang iilan sa mga taong nakabitay ng patiwarek at wala ng buhay. Nang mapagtanto nila Lando na naroon sila sa imbakan ng pagkain ni Pitasyo,
ay dali-dali na nilang inikot ang buong paligid. Tanging posporo lamang noon ang nagbibigay sa kanila ng liwanag, kung kaya't pahirapan para sa kanila ang mag-ikot sa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang silang natigilan nang mapansin nilang merong isang nilalang ang bumuhay ng gasera. Nasa itaas ng bahagi ito ng bahay, kung kaya't madali nila itong naaaninag. Narinig din nila ang boses noon ni Pitasio na merong kinakausap. Matapos ang mga pangyayaring yon, dahan-dahan nang bumaba sila Pitasio patungo sa kinaroroonan nila Lando. Habang naglalakad ang mga ito, panay ang kanilang pag-uusap tungkol sa 2 aswang na kanilang pinakawalan noong mismong gabi. Doon din nila napagtanto na kaya pala bukas ang pintong kanilang pinasok sa kadahilanang hinihintay nito ang mga nilalang na merong dalang bangkay ng tao. Habang papalapit ito ng papalapit sa kinaroroonan nila Lando, wala naman silang nagawa kung hindi ang magkubli sa mga bangkay habang inihahanda ang kanilang mga armas. Nang masipat nilang malapit na sa kanila si Pitasio at ang 3 sa mga kasama nito, hindi na sila nagdalawang isip pang lumitaw sa kinaroroonan nila Pitasio. Alam din kasi nilang matatagpuan sila ng mga ito sa kadahilanang maliit lamang ang espasyo sa loob ng imbakan ng mga pagkain. Sa pagsilay nila Pitasio sa kanila, ay halos hindi maipinta ang pagkagulat nito nang makita niya ang pagmumukha ni Lando. Pitasio! Nasaan ang anak ko? Galit na wika ni Lando. Anak mo? Kung nandito ang anak mo, malaya kang hanapin ito sa lugar na iyong kinatatayuan. Lahat ng mga biktima ng aking angkan ay dito napupunta at naiimbak. Patapang na sagot naman ni Pitasio. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan namang pagpapalit ng anyo ng kanyang mga kasama. Tanging pagngisi na lamang noon ang nagawa ni Pitasio habang patuloy na pinagmamasdan ang pangkat nila Lando. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naging malaasong mga nilalang ang kasama noon ni Pitasio. Nangangalingasaw ang mga amoy nito na parabang sa mga bangkay na siyang labis na ikinasuka nila Lando. Kasabay ng pagpalit ng anyo ng mga ito, ay siya namang kanilang pagsugod sa kinaroroonan ng kanilang mga kaaway. Nang masipat ito ng mga kasamahan nila Lando, ay agad nilang binunot ang kanilang mga armas upang paghandaan ang mga susunod na mangyayari. Hindi pa man nakakalapit noon ng mga aswang, ay nagawa na nila itong paputukan ng walang pagdadalawang isip. Nang umaalingasaw na ang putukan sa pamamahay ni Pitasio, doon pa lamang narinig ng iilan sa mga tauhan ni Pitasio ang mga nangyari. Dali-dali din namang tumungo ang mga ito sa imbakan ng mga karne upang tulungan ang kanilang pinoprotektahang alkalde. Habang patuloy na nakikipagbakbakan sila Lando, mabilisan din namang kumaripas ng takbo papalayo si Pitasio. Ilang minuto pa ang lumipas, paisa-isa nang natutumba ang mga gwardya ni Pitasio sa kadahilanang walang taglay na mga kabal ang mga ito, kagaya ng mga pinagkakatiwalaan ni Lando. Habang nakikipagputukan ng mga ito, ay siya namang paghanap ni Lando sa kanyang nawawalang anak. Pagsilay niya sa sulok na parte ng lugar na yon, bumungad sa kanya ang bangkay ng kanyang anak na wakwak na ang buong tiyan. Wala na itong laman loob at parabang balat na lamang ang natira dito. Dahil sa kanyang mga nakita, tanging pagsigaw na lamang ang ginawa ni Lando
habang inuutusan ng kanyang mga kasama na hanapin si Pitasyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipaglaban, dahan-dahan na ding nawawala ang mga tunog ng baril. Halos maubos na kasi noon ang mga kasamahan ni Pitasyo sa kadahilanang hindi nila kinaya ang puwersa ng pangkat ni Lando. Nang magawa na nilang malipol ang mga ito, agad naman silang tumungo sa itaas na bahagi ng bahay upang hanapin ang may sala. Sa puntong yon, desidido na sila Lando na kunin ang bahay ni Pitasyo kahit anuman ang mangyari. Pitasyo! Lumabas ka dyan! Sigaw ni Lando. Nang marating na nila ang itaas na parte ng bahay, bumungad sa kanila si Pitasyo na nakaluhod habang merong nakadantay na patalim sa kanyang leeg. Pagsilay nila sa lalaking yon, bumungad sa kanila ang pagmumuka ng lalaking kaanib ng tribo ng mga Numad. Nakangisi ito kay Lando habang mahigpit na hinahawakan si Pitasyo. Di rin nagtagal ang minutong yon nang ginilitan nito ng leeg ang kanilang itinuturing na kalaban. Ngayon patas na tayo! Nakabawi rin ako sa'yo! Sigaw ng lalaki habang patuloy na pinagmamasdan ang dahan-dahang bumabagsak na katawan ni Pitasyo. Matapos ang mga pangyayari, agad din namang umalis ito sa bahay na yon upang bumalik sa kanilang tribo. Wala namang nagawa noon sila Lando kung hindi ang lisanin na ang bahay ni Pitasyo. Bago sila tuluyang umalis, ninais nilang sunugin ito upang pagtakpan ang mga nangyari sa lugar na yon. Wala namang kasing nakarinig sa mga putok ng baril noon sa kadahilanang sa hasyenda nakatirik ang bahay ni Pitasyo. Ilang araw pa ang lumipas. Doon na nga ibinalita sa kanilang lugar ang pagkamatay ng kanyang katunggali sa politika dahil sa sunog. Di naman ito ikinatuwa ni Lando sa kadahilanang ayaw niyang isipin na nanalo siya dahil sa pagkamatay ni Pitasyo. Matapos ang mga pangyayari, tuluyan na ngang tumahimik ang kanilang tahanan dahil sa pagkawala ng banta sa kanyang buhay. Masalimuot man noon ang pagkawala ng kanyang anak, subalit alam niyang may plano ang Panginoon sa lahat ng bagay. Ilang buwan pa ang lumipas, paisa-isa nang namamatay ang iba pang kaangka ni Pitasyo dahil sa paghahanap sa kanila ng mga Numad. Hindi naman ito gaanong pinakialaman pa ni Lando sa kadahilanang labas na siya sa gulo ng tribo ng mga Numad laban sa mga aswang at iba pang kalahi ni Pitasyo. Sa pagsapit ng eleksyon, maraming namatay na kadugo ni Pitasyo na halos karamihan sa mga ito ay natatagpuan sa sapa na wala ng buhay. Ang iba naman ay natatagpuan sa kanilang tahanan na gilit na ang leeg at bakas sa kanilang katawan, ang masalimuot na ginawa sa kanila bago sila tuluyang patayin. Ilang taon pa ang lumipas, wala ni isang nakakaalam sa pangyayaring yon maliban sa mga tauhan ni Lando at ng kanyang pamilya. Hindi rin nila ipinagsabi ang pangyayaring yon upang magawa nilang matakpan ang tungkol sa isang alkaldeng may dugo ng isang aswang. Marami din ang nagkalat na haka-haka noon sa pagkamatay ni Pitasyo, subalit ang lahat ng yon ay ipinagsawalang bahala na lamang nila Lando. Hanggang sa paglipas ng napakaraming taon, tuluyan na ngang nabaon sa limot ang naging karanasan nito ni Lando noong minsan siyang nakasaksi ng isang digmaan ng tribo ng Numad
kontra mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, may ganito na akong nakwento ata dati. Di ko lang maalala kung alkalde rin ba yun yung aswang na yun. Para kasing common na yung ganitong kwento no? Yung parang may isang lugar, tapos meron dong alkaldeng namumuno na aswang yun. May ibang version tong kwento na to kung di ako nagkakamali. Kung di ko alam kung nakwento ko na ba o narinig ko lang. Pero yung alkalde na yun, mabuti. Talagang gusto niya lang tumulong sa mga kababayan niya, pero aswang yung lahi nila. Tapos yung part na imbaka ng pagkain ng mga tao, totoo rin yun. Totoo yun, yung part na yun. Pero itong alkalde na to, sa malayong lugar pa siya kumukuha ng pagpopondohan nila ng pagkain. Tapos bawat nayon na pagkukuhanan nila ng pagkain, minsan 2, 3, ganun lang yung kinukuha nila, tapos tatalo na naman sa iba. Hindi siya tumatalo nung baryo niya, tas yung mga sobrang lapit, kahit nga yung hindi gaano malapit, yung malayo-layo na, hindi pa rin tinatalo ng alkalde na yun. Maganda rin yung kwento na yun. Di ko lang maalala kung kinuwento ko na o narinig ko lang. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.